Barangay Love Stories. Marami tayong kayang tiisin kapag nakaramdam tayo ng tunay na pagmamahal. Kasama na doon ang sakit at pighati na dinudulot sa atin ng taong mahal natin. Ikaw kapuso, hanggang kailan mo mamahalin ang tao na awa na lamang ang nararamdaman para sa iyo? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa lahat ng mga kabarangay na nakikinig ngayon. Just call me Dorothy, 32 years old, at nagtatrabaho sa isang travel agency sa Caloocan. Hindi ko matandaan kung kailan ako nagsimulang makinig sa programa ninyo, basta ang alam ko, madalas akong umiiyak dahil sa mga kwentong binabasa ninyo, Papa Dudut. Hindi man ako nakaka-relate sa mga kwentong yon ay malakas naman ang impact sa akin, lalo na kapag ang tampok ay kwento ng pag-iibigan. Papa Dudut, meron akong kasintahan noon na itago na lang natin sa pangalang Omeng. Nagkakilala kami dahil sa isang building lamang kami noon nagtatrabaho. Madalas kaming nagkakasabay sa elevator hanggang sa nagkakangitian na kami at nagbabatian. Hindi nga nagtagal ay niyaya niya akong kumain sa labas at doon na nga nagsimula na ligawan niya ako. Gwapo siya at kahit na hindi katangkaran ay malakas naman ang datingan niya. At dahil mabait naman siya at ma-effort sa panliligaw ay sinagot ko na rin siya kaagad, Papa Dudut. Nakita ko kasi ang effort niya dahil kahit lumipat siya ng trabaho at sa ibang building na siya nag-oopisina noon ay palagi niya para akong dinadaanan sa building namin bago siya umuwi. Gusto niya raw na araw-araw kaming magkasama. Wow, babe! Ang bango naman ng naamoy kong ulam. Mabuti naman at nakauwi ka na, babe. Hindi kasi masyadong traffic kaya maaga ako nakauwi ngayon. Mabuti pala at maaga rin ako nagluto. Upo ka na dyan, maghahain na ako. Ayun na yung ulam sa lamesa kaya mga plato at kubertos na lang ang kukunin ko. Ah, sige, babe. Eto ang plato mo, babe. Ang macho naman ng boyfriend ko sa suot niyang apron. Nakakagigil tuloy itong mga muscle mo. Papisil nga ako. Mamaya ka namang gigil sa akin kapag nasa kwarto na tayo. Kaya kumain ka na dyan para may lakas ka kapag magkasama na tayo sa kama. Dadamihan ko talaga ang kain kasi mukhang masarap talaga tong niluto mo. Sana nga magustuhan mo. Alam ko na paborito mo yung chicken curry eh. Eto, titikman ko na kasi nagugutom na rin ako. Ay naku, Beb. Nakakainis ka. Bakit? Hindi ba masarap? Hindi mo nagustuhan? Ayun na nga eh. Sobrang sarap. Mas masarap na tong luto mo kaysa sa chicken curry na niluto ko dati para sa'yo. Talaga? Nagustuhan mo? Oo, sobrang sarap talaga. Paano ka ba naging magaling magluto, ha? Ewan, hindi naman ako masyadong magaling, babe. Anong hindi? Noong nakaraan lang pinagluto mo ako ng pesto pasta. Tapos kahapon nagluto ka naman ng kare-kare. Tapos ito, sobrang sarap ng chicken curry mo. Ano ba talagang sikreto mo? Bakit ang galing mo nang magluto? Wala akong sikreto. Alam mo naman lahat, sinasabi ko sa'yo. Nagluluto rin naman ako pero hindi ganito kasarap. Wala naman akong ibang nilalagay na kakaiba sa mga niluluto ko. Sinusunod ko lang yung mga napapanood ko sa internet. Sinusunod ko rin naman yun ah. Pati nga yung mga nababasa ko sa cookbook na binibili ko. Pero iba talagang lasa nitong sayo. Siguro kasi may halong pagmamahal ang pagluluto ko. At dahil ikaw ang nag-iisang babae na laman ng puso ko, ikaw talaga ang target na pasahin ng mga pagkaing niluluto ko. Ang corny nun, Beb ha? Grabe. Yun naman kasi ang totoo. Ikaw lang ang nag-iisang mahal ko, babe. Sus! Pinapakinig mo lang ako eh.
Pero thank you, Beb. Kasi palagi mo na lang akong binubusog ng masasarap na pagkain tsaka ng pagmamahal mo. Minsan nga, nahihiya na ako sa'yo eh. Kasi napakamaasikaso mo sa akin palagi. Gusto ko naman yung ginagawa ko na yun. Responsibilidad ko yun bilang boyfriend mo. Grabe naman. Hindi pa nga tayo mag-asawa. Grabe na yung pag-asikaso na ginagawa mo sa akin. Anong sinasabi mo na hindi pa tayo mag-asawa? Parang gano'n na rin yung setup natin, babe. Kahit hindi pa tayo kasal, para sa akin, asawa na kita. Kasi ikaw na yung babae na nakikita kong makakasama ko habang buhay. Papadudot doon ko napatunayan na totoo ang sinasabi ng iba na mas makikilala natin ang isang tao kapag nakasama na natin sila sa iisang bubong. Doon ko kasi nakita na mas sweet itong si Omeng. Sa aming dalawa, mas masipag siya sa mga gawaing bahay lalo na pagdating sa pagluluto. Hindi naman siya maselan pagdating sa kalinisan pero gusto niya raw na palagi akong pinaglilingkuran, Papa Dudut. Gusto niya na maramdaman ko na ako ay prinsesa ng buhay niya. Nakakatuwa at nakakakilig kasi hindi ko yon naranasan sa mga dating nakarelasyon ko. Kaya naman mas lalo ko siyang minahal sa bawat araw na magkasama kami sa bahay, Papa Dudut. Kahit na dumating sa point na magkaiba na ang schedule namin sa trabaho dahil pang umaga ako at naging panggabi siya ay palagi pa rin siyang gumagawa ng paraan para magkaroon kami ng quality time. Sinisigurado niya na may pagkain na aabutan ako sa bahay kapag nakauwi na ako. At bago ako umalis ay may nakahanda na rin na pagkain sa refrigerator na babaunin ko naman sa trabaho. Siya rin ang madalas na naglalaba at namamalengke. Ang ginagawa ko na lang talaga ay magtiklop ng mga damit at magwalis-walis sa loob ng bahay, Papa Dudut. Anong oras na ba? 2:00 pa lang pala ng madaling araw. Ngayon pa ako nakaramdam ng uhaw. Teka, nasan si Omeng? Baka nasa banyo lang yun. Makabangon na nga muna. Oh, nasa sala pala si Omeng. Sinong kausap niya sa cellphone at parang pabulong pa siya kung magsalita? Malapitan nga. Promise, babawi talaga ako sa'yo. Magdadala ako ng maraming pagkain dyan para syempre hindi tayo magutom. Alam ko naman kasi na mauubos ang energy nating dalawa. Grabe, excited na talaga ako makita ka, honey. Ngayon pa lang, nanggigigil na ako sa'yo kasi… Walang yaka, Omeng! Sino yung kausap mo, ha? Sino yan? Sino yan, ha? Aray! Dorothy! Tumigil ka nga sa paghampas sa akin! Sabihin mo muna kung sino yung kausap mo sa cellphone mo! May pahani-hani ka pa? Sino yan, Omeng? Ha? Sino? Aray! Sabi nang tumigil ka eh! Kung hindi, sasamahin ka sa akin! Bakit? Sasaktan mo ko? Ha? Ha? Sasaktan mo ko? Sige! Sige, sampalin mo ko! Oh, ano ha? Ha? Sampalin mo na ako! Pwede ba, Dorothy? Tumigil ka nga! Nakakahiya sa mga kapitbahay! Madaling araw na tapos ang lakas-lakas ng boses mo! Mas nakakahiya yung ginagawa mo na may nilalandi kang ibang babae! Habang natutulog ako sa kama natin! Ano ba yung sinasabi mo? Wala akong nilalanding ibang babae! Bakit honey ang tawag mo dun sa kausap mo? Tapos sinasabihan mo pa siya na nanggigigil ka sa kanya? Di ba? Ano? Magsalita ka! Nagkamali ka lang ng rinig! Manahimik ka na! Talaga? Akala mo ba hindi ko napapansin yung mga kakaiba na kinikilos mo? Yung pagtatago mo ng cellphone mo kapag may nagchat-chat sa'yo? Yung pagpapalit mo ng password ang hindi ko alam? Bakit? Lahat na lang ba ng bagay kailangan kong ipaalam sa'yo? Para naman tinatanggalan mo na ako ng privacy. Oo, girlfriend kita. Pero hindi ibig sabihin nun, panghihimasukan mo na ang lahat ng bagay sa buhay ko. Alam ko naman na wala akong karapatan sa ibang gamit mo kasi girlfriend mo lang ako.
Pero sana naman, irespeto mo ako bilang karelasyon mo. Hindi yung ganito na nilaloko mo ako. Masyado ka kasing praning! Wala naman akong ginagawang masama! Ah, talaga? Sige nga, patingin nga ng cellphone mo. Oh, bakit mo titingnan ang cellphone ko? Dahil gusto ko lang makita yung pangalan ng kausap mo kanina lang. Kaya akin na yung cellphone mo. Ayoko! Ibigay mo sa akin yung cellphone mo. Ibigay mo sa akin yan, Omeng. Uy! Sinabi ng ayoko! Akin na sabi! Bitiwan mo ang cellphone ko! Sabi ng ayoko nga! Bitiwan mo na to, Dorothy! Bitiwan mo na kasi baka Yan! Ayun na nga bang sinasabi ko eh! Nahulog na sa sahig yung cellphone ko! Kita mo! Basag na yung LCD! Ayaw na tuloy bumukas! Kasalanan mo to eh! Sorry. Alam mo, napapansin ko na masyado ka ng pakialamera sa mga gamit ko. Siguro dapat maghiwalay muna tayo. Ha? Teka, Omeng. Huwag naman ganon. Hindi ko naman sinasadya na masira yung cellphone mo eh. Nakakasakal ka na kasi. Kaya ang mabuti pa, maghiwalay na lang talaga muna tayo. Papa Dudut, nung una akala ko talaga ay sobrang swerte ko kay Omeng. Sa ilang buwan kasi ng pagsasama namin sa isang bahay ay wala siyang ibang pinakita sa akin kung hindi puro kabutihan at kalambingan niya. May mga oras nga na nagigilty ako kasi hindi ako nakakabawi sa kanya. Kumbaga palaging siya yung mas nagpaparamdam ng pagmamahal niya sa akin. Pero hindi nga nagtagal ay napansin ko na may nagbabago sa kanya. Unti-unting nababawasan yung pagiging sweet niya sa akin. Inisip ko nga noong una na baka madalas lamang siyang pagod sa trabaho dahil kaka-promote niya lang din, pero nagsimula na rin siyang kumilos ng kakaiba. Iniba niya ang password ng cellphone niya. Nalaman ko yon nang hiramin ko ang cellphone niya para magpasa ng picture sa cellphone. Hindi gumana ang in-enter kong password niya na alam ko. Tapos nagulat pa si Omeng nang makita niyang hawak ko ang cellphone niya. Nang sabihin ko na magpapasa lamang ako ng picture ay kinuha niya saglit ang cellphone niya at in-enter niya ang password sa paraan na hindi ko yon makikita. Papa Dudut, madalas ko ring mapansin na parang patago siya kung mag-text o mag-chat. Tapos napapadalas din ang overtime niya sa trabaho. Kahit pareho kaming pang-umaga ay hindi na kami madalas na nakikita sa bahay. Mga bagay yon na pilit kong pinagsawalang bahala dahil malaki talaga ang tiwala ko noon kay Omeng. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi ko po akalain na darating ako sa point na mahuhuli ko si Omeng na may ginagawang kalokohan. Sobrang sakit noon sa akin na para bang dinudurog ang puso ko. Malaki na kasi ang tiwalang ibinigay ko kay Omeng at napakalaki na rin ang pagmamahal na nararamdaman ko para sa kanya. Kaya naman ang sabihin niya na tapusin na lang ang lahat sa aming dalawa ay para akong biglang natauhan. At naisip ko na hindi ko kayang mawala siya sa buhay ko. At doon nga ako nag-decide na bigyan siya ng isa pang pagkakataon. Ako pa talaga ang nakiusap na ayusin na lang namin ang pagtatalo na yon, pero humingi rin naman siya ng sorry sa akin. Hindi siya umamin sa panloloko niya sa akin, pero sinabi niya na iiwasan niya nang uminit ang ulo niya sa akin. Naisip ko na lang noon na lahat naman kasi pwedeng magkamali at matukso, hindi ba? Kahit sino man sa atin ay pwedeng makagawa ng kasalanan at walang perpekto pagdating sa relasyon. Kaya bakit ko ipagdadamot ang second chance para sa aming dalawa? Mula nga noon ay hindi ko na nakita pa si Omeng na may ibang kinakausap sa bagong cellphone niya. Pero hindi ko pa rin alam ang password ng cellphone niya. Inisip ko na hindi ko na kailangang gawing big deal yon dahil kahit magkarelasyon kami, dapat ay may privacy pa rin siya sa mga sariling gamit niya kasama na ang social media, Papa Dudut. Beb, nagluluto
ka? Oo, spaghetti sauce. Isusunod ko naman yung fried chicken pagkatapos nito. Aalis ka na ba? Ooy, baka kasi matraffic ako. May malapit namang bake shop dyan, di ba? Doon ka na lang bumili ng cake. Cake? Para saan? Ito naman, kunwari pa hindi alam. Ano bang meron? Beb, ano ba? Huwag ka nga mang good time dyan. Pagod na ako magluto dito ha. Ang mabuti pa, umorder na lang tayo ng cake online para hindi ka na lumabas. Teka, hindi ko gets. Ano ba kasing meron? Seryoso? Hindi mo talaga alam? Magtatanong ba ako kung alam ko? Bakit ka alis kung hindi mo alam ang okasyon ngayon? Kasi papasok ako sa opisina. Sinabi ko naman sa'yo kagabi na may rest day overtime kami ngayon, di ba? Oo nga, pero akala ko joke lang yun. Akala ko ginu-good time mo lang ako. Bakit naman kita good time? Ano ba talaga kasing okasyon ngayon? Sabihin mo na sa akin. Talaga bang hindi mo natatandaan? Oo nga, ano bang meron? Mansari ba natin o ano? Birthday ko lang naman ngayon. Hala, hindi nga. Seryoso ba yan? Ngayon na ba yung birthday mo? Gusto mo ba na kunin ko pa yung birth certificate ko para makita mo na ngayon talaga yung birthday ko? Hindi, sorry. Nawala lang talaga sa isip ko. Akala ko naman nagbibiro ka lang nung sinabi mo na may pasok ka sa trabaho ngayon. Yun pala, iiwanan mo talaga ako sa birthday ko. Nagluto pa naman ako para hindi na tayo umorder ng mga pagkain. Babe, sorry na. Nawala lang talaga sa isip ko. Babawi na lang ako pag uwi ko bukas. Bukas ka pa makakauwi? Di ba pang umaga na rin ang schedule mo ngayon? May max overtime kasi kami ngayon sa trabaho, kaya baka malalim na ang gabi kapag natapos ang shift ko. Mahirapan pa akong bumiyahe pa uwi, kaya sa sleeping quarter na lang ako matutulog. Ano ba naman yan? Kala ko pa naman magkasama tayo buong araw. Pasensya ka na talaga, babe. Pero kailangan ko na talagang umalis. Pakis na ako. Babawi na lang talaga ako pag uwi ko, promise. Bye! Okay na siguro tong spaghetti sauce. Hindi ko natitikman. Mukhang ako na lang din naman ang kakain ito eh. Tao po! Dorothy! Parang boss Dorothy, ni Andrea andyan ka yun ba? ah. Teka, Tapo! buksan ko nga yung pinto. Happy birthday, Beshi! Ay, sabi ko na nga ba ikaw yan eh. May dala akong cake! Yung favorite mo na strawberry shortcake! Salamat. Halika, pasok ka. Oh, lapag ko na dito sa mesa tong cake ha. Bakit naman birthday na birthday mo? Pang Semana Santa yung mukha mo. Kasi pumasok sa trabaho si Oming. Hala, talaga? Nagtrabaho pa siya kahit birthday mo ngayon? Kala ko nga, ginugood time niya lang ako na may trabaho siya. Yun pala, totoo yung sinabi niya na may rest day overtime sila. Oh, bakit ka naiiyak? Pakiramdam ko hindi na talaga ako mahal ni Oming eh. Parang wala na siyang pakialam sa akin. Ang laki ng pinagbago niya mula nung bago pa lang kaming nagsasama. Ibang-iba na siya sa Oming na nakilala ko dati. Andrea, natatakot kasi ako. Natatakot ako na baka bigla na lang siya makipaghiwalay sa akin eh. Ay, Tatapatin na kita ha. Ramdam ko na nahihirapan ka na talaga. Nakukwento mo naman sa akin na nanlalamig na si Oming sa relasyon yung dalawa. Ikaw ba? Ayos lang ba talaga sa'yo na magstay ka sa relasyon na ikaw lang ang nagmamahal? Kasi kung ako tatanungin mo, parang hindi na worth it yung pinaglalaban mo ngayon para sa relasyon yung dalawa. Kaya siguro pag-isipan mong mabuti ang ginagawa mo na pagtitiis sa kanya. Papadudot na paisip na rin po ako sa mga sinabi ng kaibigan kong si Andrea. Sa totoo lang ay malaki talaga ang nagbago kay Omeng. Bumaliktad na nga ang sitwasyon naming dalawa. Ako na ang mas sweet sa aming dalawa at hindi na siya masyadong nag-aasikaso ng mga gawaing bahay at minsan ay parabang hindi ko na siya masyadong maramdaman bilang boyfriend. Kasi palagi na lamang siyang wala sa bahay. Alam niyo yung tipo na kahit nagsasama na kaming dalawa ay parang nagiging estranghero na kami
sa isa't isa. Ang hirap lang kasi ng mga panahon na yon ay sobra na yung pagmamahal na nararamdaman ko para sa kanya. Andun na ako sa point na para bang hindi na ako mabubuhay nang hindi siya kasama. Binuo ko na yung future ko na siya na ang mapapangasawa ko at tatay ng magiging mga anak ko. Ang dami ko na pong plano sa isipan ko, Papa Dudut. Kaya kahit nahihirapan ako ay pinilit ko pa rin paniwalain ang sarili ko na wala namang kaming problema. Wala na kaming problema pa ng boyfriend kong si Omeng, Papa Dudut. Mga bagay na nasa isipan ko lamang. Ay, tanghali na pala. Teka, totoo ba itong nakikita ko? Nagluluto ka, Beb? Oo, Beb. Hindi ka na nanaginip. Upo ka na dyan. Patapos na ako dito sa niluluto kong fried rice. Sige. Oh, eto na yung fried rice. Ayan, kompleto na ang almusal natin. Oo nga eh. Kumpleto talaga kasi may pandesal, fried hotdog, tocino, tsaka itlog pa. At binilan din kita ng paborito mong soy milk. Saan ka nakabili nito? Diyan lang sa malapit na grocery. Sinabay ko nung bumili ako ng pandesal kanina. Ah, kanina mo lang pala binili. Hindi ko to nakita sa ref kagabi eh. Gusto kasi kitang sorpresahin ng breakfast ngayon. Ang sweet naman ng boyfriend ko. Pero teka, hindi ba dapat may pasok ka ngayon sa trabaho? Nag-file ako ng isang araw na vacation leave. Kasi ilang araw na rin ako naka-rest day overtime. Ah, buti naman at naisipan mong gawin yan. Nag-aalala na rin kasi ako eh. Alam mo, ilang araw ka na rin puyat kasi nga panay cancel ang mga rest day nyo nung nakaraan. Kaya nga eh, hindi na tuloy kita nakakasama ng matagal. Naiintindihan ko naman yon, Beb. Trabaho yan eh. Mahirap pagselosa ng trabaho kasi alam ko matatalo lang ako sa huli. At alam mo rin naman kung bakit ako nagpapakapagod sa trabaho, di ba? Para sa future nating dalawa. Gusto ko makaipon para makapagpakasal na tayo. Oh, umiiyak ka ba, Beb? Hindi ah. Umiiyak ka eh. Bakit? May masakit ba sa'yo? May nasabi ba ako na hindi mo nagustuhan? Wala to, Beb. Parang ewan to. Bakit ka nga umiiyak? Kasi namiss ko to. Namiss kita. Ha? Lagi naman tayo nagkikita dito sa bahay, di ba? Oo nga, pero parang hindi na tayo magkasama. Parang ang layo natin sa isa't isa. Sorry, Beb. Alam mo naman na naging busy lang talaga ako sa trabaho. Lalo na at peak season namin ngayon. Naiintindihan ko naman, Beb. Naiintindihan ko yun, promise. Bakit umiiyak ka pa rin? Kasi sa totoo lang, natatakot ako eh. Natatakot ako na mawala ka sa akin. Bakit naman ako mawawala sa'yo? Ewan ko. Baka kasi dumating yung araw na sabihin mo sa akin na hindi mo na ako mahal. Na gusto mo na makipaghiwalay sa akin. Ay, akin na yung kamay mo. Hinding-hindi mangyayari ang nasa isip mo, okay? Kahit kailan, hindi kita iiwan. Hindi mo ako ipagpapalit sa iba? Hindi. Kasi ikaw lang ang mahal ko. Ay, sorry kung minsan nag-aaway tayo. Pero panghawakan mo yung promise ko sa'yo na wala na akong ibang babae na mamahalin maliban sa'yo, Dorothy. Papa Dudut, gabi-gabi ko talagang ipinagdarasal na sana ay maging maayos na ulit ang relasyon namin ni Omeng. Kapag umaalis na siya ng bahay ay hindi ko pumapigilan ang sarili ko na maiyak. Kahit nga sa trabaho ay naiiyak din ako. Palaging tinatanong ni Andrea kung bakit ako umiiyak. Pero sinasabi ko na wala lang yon. Alam ko naman kasi na alam niyang tungkol lang din kay Omeng ang mga pagluha ko. Sa totoo lang kasi ay natatakot na talaga ako noon na bigla na lamang siyang makipaghiwalay sa akin.
Baka marinig ko mula sa kanya mga salitang hindi na niya ako mahal. Na kailangan na naming tapusin ang lahat sa aming dalawa. Hindi ko alam kung paano ko tatanggapin yon, Papa Dudut. Hindi ko alam kung kakayanin ko bang mawala siya sa akin, pero nang umaga na yon, pakiramdam ko ay pinakinggan ng Diyos ang mga pinagdarasal ko na tungkol kay Omeng. Kaya nga hindi ko na napigilan pa ang sarili ko na maiyak. Barangay Love Stories. Papa Dudut, akala ko talaga ay tuluyan nang magiging maayos ang relasyon naming dalawa ni Omeng. Akala ko ay nagbago na siya, tumigil na sa mga kalokohan o pambababae na ginagawa niya. Kaya lang sa kasamaang palad ay muli kong naramdaman na parang niloloko niya ako. May isang beses kasi na habang naliligo siya ay naiwan niyang nakabukas ang cellphone niya. Alam kong mali pero nakialam ako. At hindi nga ako nagkamali sa nararamdaman ko. Kasi nabasa ko mismo sa cellphone niya ang mga chat niya sa iba't ibang mga babae. Sinabi niya na wala raw siyang girlfriend, na seryoso raw siya sa panliligaw sa mga ito at kung ano-ano pang mga pambobola. Sobrang sakit, Papa Dudut, pakiramdam ko noon ay sasabog na ang puso ko. Pero pinigilan ko ang sarili ko na maiyak at maingat kong binalik ang cellphone ni Omeng sa kinakalagyan nito. Nang matapos ang paliligo ni Omeng, inasikaso ko pa siya noon hanggang sa makalis na siya para pumasok sa trabaho. At nang maiwan na ako mag-isa ay doon ako tuluyang naiyak. Pero kinimkim ko ang lahat na yon at nagbulag-bulagan. Hindi ko sinabi sa kanya na alam ko nang nambabae siya, Papa Dudut. Pinaniwala ko ang sarili ko na sa huli naman ay ako pa rin ang pipiliin at mamahalin ni Omeng, Papa Dudut. Bakit ngayon ka lang? Oh, bakit gising ka pa? Ako ang una nagtanong, di ba? Tsaka teka, bakit may alak ka? Nag-inuman lang kami saglit ng mga katrabaho ko. Gumimik pala kayo. Bakit hindi ka man lang nag-text o kaya tumawag sa akin? Bakit ba ang dami mong sinasabi? Kasi kanina pa ako tawag ng tawag at text ng text sa'yo pero hindi mo sinasagot at hindi ka nag-reply kahit isang beses sa akin. Pasensya na, nakalimutan ko mag-check ng cellphone eh. Saan ka ba kasi talaga galing? Nag-inuman nga lang kami ng mga katrabaho ko sa malapit na bar dito. Birthday kasi nung isa sa kanila kaya hindi na ako nakatanggi pa nung magyaya silang uminom kami. Ah, ganun. Buti pa yung mga katrabaho mo na yon nasasamahan mo sa birthday nila. Samantalang ako nung birthday ko, nakalimutan mo na nga, tapos umalis ka pa dito sa bahay. Eto na naman tayo, Dorothy. 2 buwan nang nakakalipas nung mag-birthday ka. Hindi ka pa ba nakaka-move on talaga? Paano ako makaka-move on? Mas pinili kitang makasama kaysa umuwi ako sa bahay ng nanay ko, tapos lalayasan mo lang pala ako? Pwede ba? Nakakairita ka na. Ikaw ang nakakairita! Kasi palagi ka nalang ganyan eh. Uuwi ka ng laseng tapos magbibigay ka pa ng iba't ibang dahilan. Nung nakaraan, birthday ng supervisor nyo. Tapos birthday ng kabatch mo sa trabaho. Tapos ngayon, nag-birthday na naman yung katrabaho mo. Aba, ang saya naman pala sa opisina ninyo, no? Palaging may painom at laging may nagba-birthday. Eh ano bang pakialam mo kung umuwi ako ng nakainom? Hindi naman ako nangihingi ng panggastos sa'yo ah. Hindi nga, pero may pakialam ako kasi asawa mo lang naman ako. Dapat pinapaalam mo sa akin kung nasa ang lupalop ka ng mundo para hindi ako nag-aalala sa'yo, Omeng. Correction, Dorothy. Girlfriend lang kita at hindi pa kita asawa. Nagsasama lang tayo dito sa bahay ko. Pero hindi pa tayo kasal. Kaya wala kang karapatan na bantayan ang bawat galaw ko. Dahil bahay ko pa rin to. O di aalis na lang ako. Total parang ibang tao na rin naman ang tingin mo sa akin eh. E di umalis ka. Bahala ka sa buhay mo. Gawin mo lahat ng gusto mo. Ganun na lang yon? Ayos lang sa'yo na maghiwalay na tayong dalawa. Ayan ka na naman sa kadramahan mo. Pwede ba? Pagod ako ngayon. Kaya tigilan mo na ako. Wala akong oras sa katoksikan mo. Bakit di ka mag-audition sa GMA?
Baka makuha kang artista doon. Galing mong magdrama eh. Hindi ako nagdadrama, Omeng! Para ka namang tanga kausap eh! Tinatanong kita kung gusto mo na bang makipaghiwalay sa akin! Wala naman akong sinasabi na nakikipaghiwalay na ako sa'yo. Kaya tumigil ka na. Pero kung gusto mo nang umalis dito sa bahay ko, bahala ka. Basta ako, magpapahinga ako at ayoko nang maingay. Kaya isara mo na yung bunganga mo. Papa Dudut, alam ko na parang harap-harapan na akong niloloko noon ni Omeng. Masyado na akong nagpapakatanga sa kanya. Kaya lang, anong magagawa ko? Mahal ko siya at ayoko siyang mawala sa akin. Hindi ko kakayanin na maghiwalay kaming dalawa. Kaya naman sa tuwing aawayin ko siya at magkakahamunan ng hiwalayan, ay doon ako tumitiklo, Papa Dudut. Kasi hindi ko na talaga ma-imagine ang buhay ko nang hindi siya kasama. Ako yung palaging gumagawa ng paraan para magkaayos kaming dalawa at kinabukasan ay pinagluluto ko pa siya noon at naglalambing ako sa kanya na para bang walang nangyari. Kunwari ay ayos na sa akin ang lahat basta uuwi pa rin siya sa bahay namin. Literal akong nagbulag-bulagan at nagbingi-bingihan, Papa Dudut. Kahit nagigising ako dahil sa mga pabulong na pakikipag-usap niya sa cellphone sa labas ng kwarto. Hindi ko na siya inaway. Kahit nakikita ko na may nakaka-chat sa cellphone niya na babae ay hindi na ako nag-usisa pa. Kahit nararamdaman ko na parang nawawala na ang respeto niya sa akin at sa relasyon namin ay ayos lang sa akin. Kahit ang gusto ko lang talaga noon ay makasama ko siya. Kaya lang, ang pagiging martir pala ay hindi pwedeng pang matagalan. Dahil sa mismong anniversary namin ni Omeng ay may pinadalang picture sa akin sa messenger si Andrea kung saan ay may kahalikan na babae sa isang resto bar, ang boyfriend kong si Omeng, Papa Dudut. Naku, Dorothy! Sinasabi ko na sa'yo eh. Hiwalayin mo na yung walang iyang Omeng na yan eh. Hindi ko kaya, Andrea. Anong hindi mo kaya? Huwag mo sabihin na pagkatapos mong makita yung mga picture na sinend ko sa messenger mo, gugustuhin mo pa talagang maayos ang relasyon yung dalawa. Alam ko naman kasi na pastime lang niya yun. Ako pa rin ang mahal niya. So okay lang sa'yo na may ibang babae siyang hinahalikan at niyayakap, ganon? Dorothy naman, maawa ka sa sarili mo. Hindi naman kasi madaling makipaghiwalay sa kanya, Andrea. Sinabi ko naman sa'yo na sobrang mahal ko na si Omeng, di ba? Pero hindi yung dahilan para hayaan mo ang sarili mo na paulit-ulit na masaktan ng ganyan. Andrea, sigurado naman ako na kapag pinapili ko si Omeng, ako pa rin ang pipiliin niya. Oo naman, Dorothy. Masokista ka ba talaga? Gusto mo talaga yung sinasaktan ka eh, no? Pwede ba? Maawa ka naman sana sa sarili mo. Umayos ka na at wag mo nang tanggalan ng respeto yung sarili mo. Huwag kang magpakatanga ng paulit-ulit. Alam ko na masakit yung mga sinasabi ko, pero kaibigan mo ko. At ayoko sinasaktan ka ng mga tao sa paligid mo. Hindi mo deserve ang isang cheater na kagaya ni Omeng, kaya please lang. Hiwalayan mo na siya. Bahala na. Bahala na mamaya kapag nagkausap kaming dalawa. Sige na, Andrea. Ibababa ko na itong tawag. Salamat ulit. Balitaan mo ako mamaya ha. Antayin ko tawag mo. Bye. Okay, bye. Beb, kumain ka na ba? May dala akong iniyaw na liempo dito. Hindi pa. Ikaw ba, kumain ka na ba? Oo, pero pinag-take out kita ng iniyaw na liempo sa leche flan. Teka, ipaghahain kita. Saan mo naman tinake out yan? Dun sa ano? Sa restaurant na kinainan namin ng mga katrabaho ko kanina. Talaga? Sino naman kasama mo doon? Kakasabi ko lang, di ba? Yung mga katrabaho ko nga. Ang sweet niyo naman pala ng katrabaho mo, no?
Naglilips to lips pa talaga kayo? Pwede ba, Dorothy? Ano ba yung pinagsasasabi mo? Inuwian na nga kita ng pagkain tapos nambibwisit ka pa. Ikaw ang buwisit, Omeng! Buwisit ka sa buhay ko! Ay, ito na naman tayo. Magdadrama ka na naman. Omeng! Ano bang kasalanan ko sa'yo? Bakit kailangan mo akong paulit-ulit na saktan ng ganito? Hindi na talaga kita naiintindihan. Diretsuhin mo na lang kasi ko kung ano man yung pinagdadadrama mo dyan. Itong picture na to na may kahalikan ka lang naman na ibang babae! Ano? Sa tingin mo, pagdadrama pa rin ang ginagawa ko ngayon? Sa tingin mo, wala talagang kwenta tong iniiyak ko? Wala talagang kwenta. Kasi wala lang yan. Side chick ko lang yan, Dorothy. Alam mo naman na ikaw lang ang mahal ko eh. Ikaw lang. Wala nang iba. Kung totoo yung sinasabi mo, bakit kailangan mo pa makipaghalikan sa ibang babae? Bakit kailangan mo pa akong lokohin ng paulit-ulit? Oh, Meng! Wala akong ibang ginawa kundi ang mahalin ka! Kahit alam kong nilaloko mo lang ako, tiniis ko lahat yun! Nagbulag-bulagan ako, nagbingi-bingihan ako! Pero kasi nakakapagod na eh! Nakakapagod ang magpakatanga sa'yo! Kung pagod ka na, di maghiwalay na lang tayo. Ang dami mong sinasabi. Hindi mo na kailangan sabihin yan dahil makikipaghiwalay na talaga ako sa'yo. Tapusin na natin lahat to, Omeng! Ayoko na! Pagod na talaga ako! Tama na! Ayoko na! Papa Dudut, pinaghandaan ko talaga ang anniversary namin ni Omeng. Nagluto ako ng mga paborito niyang pagkain kagaya ng ginataang hipon, fried tilapia at nag-order din ako ng cake. Naglagay pa ako ng mga decoration sa pader para sa espesyal na araw na yon. Naghanda rin ako ng regalo na t-shirt para sa kanya. Ang hindi ko lang talaga napaghandaan noon ay ang mangyayari na akala ko ay masayang gabi sa pagitan naming dalawa. Alam ko naman na may mali rin talaga sa akin, Papa Dudut, kasi hinayaan ko lamang si Omeng sa mga gusto niyang gawin. Alam ko nang niloko niya ako pero pilit pa rin akong nagpanggap na walang alam. Ginawa ko ang paraan na alam ko para hindi niya ako iwanan. Tinis ko ang lahat ng sakit para lamang hindi matapos ang relasyon naming dalawa. Okay lang sa akin na may kahati ako basta alam ko na sa akin pa rin siya uuwi. Pero kagaya ng nabanggit ko kanina, lahat ng pagtitiis ay palaging may hangganan. Lalo na kapag sobrang sakit na. Kasi noong nakita ko yung picture na sinend sa akin ni Andrea sa Messenger, ay hindi ko na talaga napigilan ang sarili ko na maiyak, Papa Dudut. Sa sobrang sakit na nararamdaman ko noon ay parang gusto ko nang saktan ng pisikal ang sarili ko. Kasi hinayaan ko na saktan ako ng ibang tao ng paulit-ulit. Kaya naman bigla na lamang akong natauhan. Doon ko naisip na bakit nga ba ako nagpapakababa para lamang sa isang lalaki na hindi marunong magpahalaga at rumespeto sa akin. Papa Dudut, aaminin ko na may parte sa sarili ko noon ang gustong maayos ang relasyon namin ni Omeng. Ayoko pa talaga siyang mawala pero pinilit kong labanan ang nararamdaman ko na yon. Kasi narealize ko na bakit ko ba pinipilit na magkaayos kami kung hindi na rin naman niya kayang respetuhin ako. Bakit pilit ko pang pinagsisiksikan ang sarili ko sa kanya? Bakit hinahayaan ko pa na saktan niya ako? At alam niyo kung ano ang nakakatawang nangyari ng gabi na yon. Nang pumasok na ako sa kwarto para mag-impake, sumunod siya sa akin at siya naman ang nakiusap na huwag ako makipaghiwalay sa kanya. Mahirap ang desisyon na ginawa ko na yon, Papa Dudut. Ang hirap kalabanin ng sarili kong nararamdaman. Pero masaya ako kasi sa wakas ay nagawa ko ng pangatawanan ang desisyon ko, Papa Dudut, at piliin ang sarili ko. Tuluyan na nga akong umalis sa bahay ni Omeng dala ang ilan sa mga importanteng gamit ko.
Wala naman akong napundar doon kaya hindi mabigat ang mga gamit na kailangan kong dalhin. May ilang araw at linggo niya pa akong sinubukan na suyuin. Pumunta siya sa pinagtatrabahuhan ko pati na rin sa apartment namin ni Andrea pero hindi na ako nakipagbalikan pa sa kanya. Ganon pala yon, Papa Dudut. Pwede tayong maging manhid sa sobrang sakit na nararamdaman natin. Kasi yon ang nangyari sa akin. Nagawa ko kaagad na mag-move on mula kay Omeng. Ngayon nga na ilang taon nang nakakalipas mula nang mangyari yon ay natatawa na lamang ako kapag naaalala ko ang naging kwento naming dalawa. At kung paano ko pinili na maging masokista sa pag-ibig. Para lamang hindi matapos ang relasyon naming dalawa. Pagkatapos ng naging relasyon namin ay nangako ako na lagi ko nang pipiliin ang sarili ko kesa sa Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1 Number 1 Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Barangay LS 97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Respeto ang isa sa mga pinakamahalagang bagay na hindi pwedeng mawala sa sarili natin. Ang sabi nga nila ay paano tayo irerespeto ng iba kung hindi natin yon kayang ibigay sa ating sarili. Ang sulat na babasahin natin ngayong araw ay pinadala ng kabarangay natin na si Karina. Isang dalaga na lumaki sa simple at masayang pamilya. Dahil sa solong anak siya ay nasanay siya na palaging nakukuha ang mga bagay na gusto niya sa buhay. Kaya naman para sa kanya ay naging sukatan ng kaligayahan ng material na bagay na magiging pagmamay-ari niya. Pero nagbago ang lahat mula nang mamatay ang pinakamamahal niyang papa. May isa na lamang ang mama niya na bumuhay at nagtaguyod sa kanya. Naging limitado ang mga bagay na kaya lamang nitong ibigay sa kanya. At dahil hindi nga siya sanay na hindi nakukuha o nabibili, ang mga material na bagay na gusto niya ay naging mapusok at mapaghanap siya sa ibang tao. Ang hindi niya alam ang pagiging mapaghanap niya ang magdadala sa kanya sa isang seryosong kapahamakan. Gusto mo na bang makilala si Karina at marinig kung ano ang mga bagay na sinakripisyo niya para lamang makuha ang mga bagay na gusto niya? Handa ka na bang mainis at maiyak sa kwento ng buhay niya? Kagaya ka rin ba niya na naging materialistic na tao? Yung tipo na lahat ay gagawin makuha lamang ang bagay na gusto mo. O mas pipiliin mo ang simpleng buhay basta masaya ka kasama ang taong mahal mo? Si Karina kaya, paano niya na-realize na nasa maling sitwasyon na siya? Nagsisi kaya siya na puro sarili lamang niya ang pinili niyang mahalin? Malalaman natin yan ang masaklap na nangyari sa buhay niya sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, ang akala ko dati kapag marami akong pera o palagi kong nakukuha ang material na bagay na gusto ko ay totoong masaya na ako. Nasanay kasi ako sa ganong setup ng buhay. Pero sa huli na-realize ko na wala sa luho o pera ang totoong kaligayahan ng isang tao. Papa Dudut, itago nyo na lamang po ako sa pangalang Karina, 28 years old at nagtatrabaho sa isang paaralan dito sa Laguna. At bago ko ituloy itong sulat ko ay ipapaalam ko na rin na marami akong impormasyon na binago dito sa kwento ko. Kasama na ang pangalan ko para maproteksyonan na rin ang pribado kong buhay.
Solong anak ako ng mga magulang ko at nagtatrabaho bilang foreman si Papa sa isang malaking construction site. Matagal na siya doon at masasabi ko na kahit papaano ay malaki na rin ang kinikita niyang pera kaya hindi na kailangan magtrabaho pa ni Mama. Magkaiba rin ang ugali ng mga magulang ko, Papa Dudut. Kuripot kasi talaga si Mama at hindi siya mahilig bumili ng mga toys para sa akin. Kahit tong bata pa lamang ako. Pero si Papa naman ang tipo ng tatay na ibinibigay ang lahat ng gusto ko, lalo na pagdating sa material na mga bagay. Laruan, notebook, magandang pencil case at kung ano-ano pa. Solong anak kasi ako kaya naman masasabi ko na naging spoiled talaga ako nang dahil sa kanya hanggang sa magkolehiyo na ako. Minsan kinokontra ni Mama ang ginagawa na yon ni Papa. Ang sabi ni Mama ay hindi dapat ako sinasanay ni Papa na nakukuha ang mga bagay na gusto ko. Dapat daw ay tinuturuan nila ako na maging masinop at matipid sa pera. Siyempre mahal na mahal ako ng Papa ko kaya hindi siya nagpatalo sa gusto ni Mama. Siya pa rin ang nasunod at patuloy sa pagbibigay ng mga luho sa akin, Papa Dudut. Mama? Ano pong nangyayari? Karina, anak! Bakit po kayo umiiyak, Mama? Nanakawan po ba tayo? Nandito pa naman po yung TV at saka yung malaking speaker sa sala natin. Hindi naman po basag ang mga bintana. Ano po bang nanakaw dito sa bahay natin? Hindi tayo nanakawan, anak! Bakit nga po kayo umiiyak? Ano po bang nangyari? Sabihin niyo na po sa akin. Karina, ang papa mo! Ang papa mo! Ano pong nangyari kay Papa? Tumawag dito yung isang katrabaho niya at sinabi na wala na ang papa mo! Wala na siya, Karina! Ano po? Paano po nangyari yun? Kasabay lang po natin siyang mag-almusal kaninang umaga. Masigla po siya at walang kahit na anong nirereklamong sakit ng katawan. Malakas po si Papa. Na-aksidente daw siya sa trabaho nila kanina. Mama, baka po nagpa-prank lang yung tumawag sa inyo. Baka hindi naman po totoo yung sinabi niya. Gusto kong isipin na biro lang talaga yon. Pero si Obet ang tumawag. Siya ang isa sa pinakamalapit na kaibigan at katrabaho ng papa mo. Kilala ko siya at sigurado ako na hindi siya gagawa ng ganong klaseng biro. Pero ano po bang nangyari? Paano po na-aksidente si Papa sa trabaho? Sinisilip daw ng papa mo yung loob ng mixer machine na para sa simento dahil ayaw daw gumana nung una. Pero may isang katrabaho sila na hindi alam na nasa loob ang papa mo at sinindihan yung makina nun. Doon siya namatay sa loob ng machine na yon. Ibig sabihin, pinatay po si Papa? Aksidente daw ang nangyari, anak. Hindi alam ng isang katrabaho nila na nasa loob ng mixer ang papa mo. Pero dahil po sa tao na yon, namatay si Papa. Siya may kasalanan ng lahat. Karina, kahit magalit at manisi pa tayo ng ibang tao, hindi na may babalik pa ang buhay ng papa mo. Wala na siya, anak. Wala na ang papa mo. Bakit po kailangan na mangyari to? Bakit kailangan na mawala sa atin si Papa? Hindi ko rin alam. Napakabuting tao niya at wala siyang kahit na sinong inargrabyado. Bakit kailangan na buhay pa niya ang kunin kaagad ng Diyos? Bakit? Mama,
magkakatatag po tayo. Paano natin gagawin yon? Wala na ang papa mo! Kinuha na siya sa atin kanina, wala na siya! Hindi po gugustuhin ni Papa na makita niya tayong umiiyak at pinanghihinaan ang loob. Kilala niyo po si Papa. Ayaw niya nang nalulungkot tayo ng dahil sa kanya. Hindi mo kasi ako naiintindihan! Hindi ko kayang mabuhay nang wala ang papa mo! Pero nandito pa naman po ako. Hindi ko po kayo iiwan, Mama. Pangako po yan. Hindi po ako aalis dito sa tabi ninyo. Ang bigat-bigat, Karina! Bakit kasi ang papa mo pa ang nawala? Bakit hindi na lang ako? Ayoko nang mabuhay sa mundo kung hindi siya kasama! Ayoko na! Mama, isipin niyo naman po sana ako. Nandito pa po ako. Tayong dalawa na lang po magkasama ngayon. Magtutulungan po tayo, Mama. Magpapakatatag po ako para sa inyo. At sana ganun din po ang gawin niyo para sa akin. Yun na yata ang pinakamasakit na pangyayari noon sa buhay ko, Papa Dudut. Hindi ako makapaniwala na mararanasan ko ang ganong kasakit na pakiramdam dito sa dibdib ko. Yung pakiramdam na parang pinipiga ng mahigpit ang puso ko at medyo nahirapan na akong huminga sa sobrang sakit nito. Pero dahil mas malakas ang hagulhol noon ni Mama ay pinilit ko naman ang sarili ko na magpakatatag dahil hindi na po pwede na pareho kaming naglulupasay ng araw na yon. Niyakap ko siya ng mahigpit at sinabi ko na kailangan naming magpakatatag. Papadudot nang nawala si Papa ay nalaman namin na marami pala siyang utang na naiwan. Yung owner jeep namin sa bahay ay naisanla pala niya sa isang kumpare niya noong magkasakit si Mama sa bato at kailangan na maoperahan. May utang din siya sa isang katrabaho niya na ginamit naman daw ni Papa na pamasahe namin noon para umuwi ng Bicol nang mamatay ang lolo ko. At may iba pang tao na nagsabi kay Mama na may utang din daw sa kanila si Papa. Nakita ko kung paano na problema si Mama noon. Pumayag na rin tuloy siya na makipag-areglo na lamang sa katrabaho ni Papa na nakapagpaandar ng mixer machine na dahilan ng pagkamatay ni Papa. Pero unti-unti na rin pong iyong naubos hanggang sa mawala sa amin pati na ang owner jeep na kasing edad ko na halos. Malaki talaga ang nagbago sa buhay namin noon, Papa Dudut. At naramdaman ko na pati ang ugali ko ay nagsimula na ring magbago. Dahil wala na si Papa ay nagdesisyon si Mama na magtrabaho at maging bantay sa isang tiyangge na malapit sa amin. Nainis pa ako noon kasi madalas kaming dumadaan doon ng mga kaklase ko bago umuwi sa bahay. Nakikita tuloy nila si Mama na nagtatawag ng mga customer na dumadaan sa tapat ng tiyangge. Kaya hindi ko na lang siya tinitingnan para hindi ako mapahiya, Papa Dudut. Okay na lasa nitong niluto ko na ginisang sardinas na may miswa. Maghahain na rin ako at makapauwi na si Karina. Mama, may luto na po bang ulam? Nagugutom na po kasi ako. Sakto lang ang uwi mo, anak. Eto, kakatapos ko lang magluto. Parang medyo ginabi ka yata ngayon. Nag-extend po kasi ng klase yung isang professor namin. Tapos nag-practice pa po kami ng aerobic dance para sa finals namin sa PE. Naku, kaya pala mukhang pagod na pagod ka. Opo, kasi nakakapagod talaga yung paulit-ulit na aerobic dance na ginawa namin kanina. Hindi na nga rin po ako nagmerienda kanina kasi pamasahe lang po ang pera ko. Kaya gutom na po talaga ako. Pasensya ka na kung medyo nagtitipid tayo ngayon, ha? Alam mo naman na marami pa tayong utang na dapat bayaran. Ano pa nga po ba? Wala naman po akong ibang choice kundi magtiis na lang sa kakarampot na allowance na binibigay niyo sa akin eh.
Huwag kang mag-alala. Mabayaran ko lang halos lahat ng utang ng papa mo. Ibabalik ko sa dati ang allowance na binibigay ko sa'yo. Maupo ka na anak at maghahain na rin ako ng hapunan natin. Sige po, Mama. O ayan anak, kumain ka na. Ano po yan? Ginisang sardinas na may miswa. Kain na tayo anak. Lalagyan ko na ng kanin tong plato mo ha. Wala na po bang ibang ulam? Ha? Wala na eh. Nung isang araw po, dilatang sardinas ang ulam natin. Kahapon, tortang sardinas. Tapos ngayon, ginisang sardinas na may miswa naman. Pagpasensyahan mo na lang muna to anak. Isang linggo ko na pong pinagpapasensyahan yung sardinas na yan. Iba-ibang luto naman ang ginagawa ko sa sardinas. Pero sardinas pa rin po yan. Konti na nga lang po, malapit na maging amoy sardinas ang balat ko dahil dyan sa inihahain ninyo. Ay, sige, sandali lang at magpiprito ako ng tinapang galunggong. Meron pa namang natira dyan sa ref natin at mabilis lang yun maluto. Isa pa po yung tinapang galunggong na yan. Gusto niyo po ba talagang tubuan ako ng mga kaliskis ng isda dahil sa mga ulam natin? Wala namang kaliskis ang sardinas sa tinapang galunggong. Huwag niyo nga po akong tawanan. Walang nakakatawa. Yan ang problema sa inyo eh. Dinadaan niyo lahat sa biro. Ano bang gusto mong gawin ko, Karina? Maglagay ng asin sa platito para yun na lang ang ulamin mo. Kagaya ng sinabi ko kanina, gipit pa rin tayo hanggang ngayon. Wala tayong ibang magagawa kung hindi tipirin ang perang kinikita ko sa pagbabantay sa tiyangge. Pwede po bang humanap na lang kayo ng ibang trabaho? Mahirap maghanap ng trabaho sa panahon ngayon, Karina. Lalo na't hindi naman ako nakatapos ng pag-aaral ko. Mabuti nga tinanggap ako dun kahit high school graduate lang ako. Kaya ikaw, pagbutihan mo ang pag-aaral mo. Dahil yan lang ang pangarap namin ng papa mo, ang mapagtapos ka ng kolehiyo. Kaya gagawin ko ang lahat para maigapang ang pag-aaral mo, Karina. Papa Dudut, sobrang laki ng adjustment na ginawa ko mula nang mawala si Papa. Mula sa maliit na allowance na ibinibigay sa akin ni Mama, sa paulit-ulit namin na ulam sa lamesa at yung mga hindi niya pagbili ng mga bagay na gusto ko kagaya ng bagong bag, makeup at sapatos. Nahirapan talaga ako noon kasi hindi ako sanay na naghihirap kami. At naiinis din ako kasi pakiramdam ko ay hindi ako naiintindihan ni Mama. Ni hindi man lang ako makahingi sa kanya ng extra allowance o kahit man lang sana paggala namin ng mga kaibigan ko kapag wala kaming pasok sa school. Ang palaging sinasabi ni Mama ay hindi pa bayad ang mga utang ni Papa kaya kailangan pa rin naming magtipid. Ang sa akin lang naman ay hindi ko naman kasalanan kung magkaroon kami ng maraming utang ng dahil kay Papa. Si Mama na lang ang magulang ko kaya responsibilidad niya na ibigay sa akin ang mga pangangailangan ko, Papa Dudut. Papa Dudut, dahil sa ugaling yon ni Mama ay nawala na ako ng ganang mag-aral at pumasok sa school. Sino ba naman ang gaganahang mag-aral kung halos pamasahe na lang ang ibinibigay niya sa akin? Gusto niya pa na magbaon na lamang ako ng kanin at ulam para sa pananghalian ko sa school na mas lalo kong kinainis. Kasi ano ba naman ang babaunin ko? Tuyo at tinapa na palagi naming ulam sa bahay. Nakakahiya kapag maaamoy yon sa loob ng classroom namin. Kaya may mga oras na kapag nagtatalo kami ni Mama bago ako pumasok sa school ay bigla na lamang akong magkukulong sa kwarto at sasabihin ko sa kanya na hindi na lamang ako papasok. Sa ganung paraan ay paminsan-minsan ay nakukuha ko ang loob ni Mama na bigyan ako ng extra allowance. Pero minsan talaga, dahil madalas nagiging matigas siya pagdating sa akin ay pakiramdam ko tuloy ay wala na siyang pagmamahal sa akin bilang anak niya. Kaya naman may mga oras na kahit umaalis ako ng bahay para pumasok sa school, sa mall na lang ako dumediretso at nagpapalipas ng oras at sama ng loob, Papa Dudut. Karina? Kuya Anjo, kayo po pala yan. Bakit nandito ka sa food court ng mall? Wala ka bang pasok sa school ngayon? Naka-uniform ka pa oh. Eh... Okay, gets ko na.
Okay lang ba kung makishare ako ng table sa'yo? Sige po, ayos lang Kuya Anjo. Salamat. Ay, alam mo, nakakatampo ka na talaga. Ha? Bakit naman po? Kasi ang sabi ko sa'yo nung huling beses na nakita tayo sa plaza, Anjo na lang itawag mo sa akin, di ba? Para naman hindi masyadong nakakatanda. Ah, oo nga po pala. Pasensya na po. Isa pa yan, Karina. Huwag ka na ring magpo sa akin para mag-feeling bagets naman ako kapag kausap kita. Sige, sige. Hindi na ako magpupo at Anjo na lang din ang itatawag ko sa'yo. Ayun oh. Mabuti naman para matuloy ko na rin ang pagporma ko sa'yo. Palabiro ka talaga, Anjo. Hindi biro yun oh. Ang sabi ko naman sa'yo dati, hihintayin lang kita na magdalaga para maligawan na kita. 18 ka naman na ngayon, di ba? Oo, malapit na nga ako mag-19 eh. 3 buwan na lang. Sakto pala. Pwede ko nang simulan ng panliligaw ko sa'yo. Sira! Seryoso ako, Karina. Liligawan talaga kita. Wala namang magagalit, di ba? Wala. Kasi wala naman akong boyfriend. Ayun naman pala. Single ka tapos single din ako. Kaya tama lang yung timing ngayon. Teka, matanong ko lang. Bakit pala hindi ka pumasok sa klase mo ngayon? Ay, nabadtrip kasi ako sa bahay namin kanina eh. Bakit naman? Nagtalo na naman kasi kami ni Mama. Paano ba naman? Sakto lang sa pamasahe yung binigay niyang alawan sa akin. Sino ba naman gaganahan na pumasok nun para mag-aral? Baka naman kasi gipit lang ang mama mo ngayon. Palagi naman niyang sinasabi na gipit siya sa pera, pero ang totoo tinitipid niya lang talaga ako. May pabitaw-bitaw pa siya ng pangako na igagapang niya yung pag-aaral ko pero pinapahirapan niya lang naman talaga ako. Tingnan mo nga itong bag ko. 1 taon na sa akin to, pero hindi pa napapalitan ng bago. Ito ring suot kong sapatos ngayon. Malapit na namang magutom. Nakailang pakain na nga ako ng pandikit dito pero malapit na rin talagang bumigay. Tapos hindi man lang ako mabila ni Mama ng mga bagong gamit. Kita naman niyang kailangan ko na. Bakit mo ako tinatawanan, Anjo? Kasi ang cute mo kapag nagrereklamo ka ng ganyan. Lalong sumisingkit yung mga mata mo at lumalabas pa yung dimples mo sa magkabilang pisngi. Ewan ko sa'yo. Oh, baka isipin mo na binobola lang kita ha. Totoo yun. Nagiging cute ka talaga lalo sa paningin ko. Pero alam mo, para mawala yung pagka-bad trip mo, kumain na lang tayo. Di pwede. Ha? Bakit naman hindi pwede? Nagda-diet ka ba? Hindi, pero wala kasi akong pera eh. Sakto lang na pamasahe itong nasa wallet ko ngayon. Yun lang bang problema mo? Sino bang may sabi na KKB tayo? Siyempre ito ng first date natin kaya libre kang pagkain natin ngayon. Kahit ano pang gusto mo, sabihin mo lang Karina at bibilhin ko para sa'yo. Papadudot may 10 taon din yata halos ang tanda sa akin ni Anjo. Nasa kabilang barangay siya nakatira kaya hindi rin kami madalas na nagkikita. Nakilala ko lang siya nang manood ako ng liga ng basketball sa plaza. At isa siya sa mga naglalaro. Nang unang beses nga kaming nagkausap noong 15 years old pa lamang ako ay biniro-biro niya pa ako. At sinabi niya na hihintayin daw niya na maging dalaga na ako at liligawan niya ako. Kaya naman sa tuwing magkikita kami sa plaza ay palagi niyang pinapasaring ang nararamdaman niya na pagkagusto sa akin. Sa isang networking company nagtatrabaho si Anjo, Papadudot. Ang kwento niya ay mag-isa na lamang daw siya halos sa buhay niya. Dahil wala na siyang nanay at ang tatay naman niya ay nakakulong. Kaya naman sarili na lamang niya ang halos iniintindi at pinagkakagastusan niya. Mula nga nang magkita kami sa mall ay naging madalas na ang pagtatawagan at pagte-text namin sa isa't isa. Hanggang sa sinabi niya na gusto niya akong ligawan at dahil wala naman akong boyfriend, hayaan ko na siya na manligaw sa akin, Papadudot. Anjo, thank you sa paghatid mo sa akin dito sa bahay ah. Wala yun. Medyo malalim na ang gabi kaya hindi talaga kita pauuwiin na mag-isa. Sa bagay, pero thank you rin sa panlilibre mo ng dinner kanina. Nabusog ka ba? Oo, ang dami ko ngang fried chicken na nakain. Mabuti naman. Kasi gusto ko na sa bawat date natin, nabubusog ka talaga. Balak mo yata talaga akong patabain ano? Wala namang kaso sa akin kahit tumaba o pumayat ka, Karina. Kasi ikaw pa rin ang cute na babaeng espesyal dito sa puso ko. Ang corny mo. Di naman masyado.
O sige na, papasok na ako sa loob ng bahay namin. Ay, saglit lang ah. May kukunin lang ako sa top box ng motor ko. Oh, eto. Oh, ano naman to? Anong laman ng mga paper bag na to? Teka, ito yung sinabi ko na magandang bag sa sapatos dun sa dinaanan nating department store kanina, di ba? Oo. Pasimple kong binili yan habang tumitingin ka ng mga dress. Sinabi ko lang na mga bagong pantalon ko ang laman ng paper bag na yan. Pero para sa'yo talaga yan. Grabe, Anjo! Nakakahiya naman. Binili mo pa talaga tong mga to para sa akin. Pero thank you ah. Hindi ko na to tatanggihan kasi alam mo naman na luma na talaga yung sapatos at bag na ginagamit ko. You're welcome. Sabi ko naman dati na basta para sa'yo, ibibigay ko hanggat kaya ko. O sige, aalis na rin ako. Okay, thank you ulit dito. Ingat! Bye! Saan ka galing? At sino yung naghatid sa'yo? Ano ba yan, Mama? Nakakagulat naman po kayo. Konting layo naman po sana sa may pinto. Sagutin mo na lang ang tanong ko kung saan ka galing at sino yung lalaking naghatid sa'yo. Diyan lang po sa mall. Tsaka si Anjo po yung naghatid sa akin. Taga-kabilang barangay lang po siya. Anjo! Yung anak ng drug addict na nakakulong ngayon? Ha? Saan nyo naman po napulot yung chismis na yan? Hindi chismis yun, Karina. May mga kapitbahay na nagsasabi sa akin na madalas ka raw nilang makita sa mall, kasama yung lalaking anak ng drug addict. Wala po akong alam tungkol sa mga magulang ni Anjo at mas lalong wala na rin akong pakialam doon. Dahil mabuti po siyang tao, kaya wag naman po sana kayong maging judgmental sa kanya. Chinismis lang pala sa inyo ng mga kapitbahay, naniwala na kayo kaagad. Mabuting tao porke binilan ka lang ng mga bagong damit? Tama ako, di ba? Sa kanya galing yung mga paper bag na dala mo na yan? Eh ano po bang pakialam nyo kung sa kanya nga galing to? Hindi nyo nga ako mabili ng bagong sapatos, tapos kapag may nagmalasakit na bilhan ako nito, mamasamain ninyo. Eh di sana ginagampanan nyo muna yung pagiging mama nyo sa akin para hindi ko tinatanggap ang mga to mula sa ibang tao. Aba, masyado na yatang matalas yung dila mo, Karina. Saan mo natutunan yan? Sa Anjo na yon? Siya rin ba nagturo sa'yo na wag na pumasok sa klase mo at buong maghapon na lang tumambay sa mall? Ano? Sabihin mo! Wala na kayong pakialam kasi buhay ko to. 18 na ako at may sarili na akong pag-iisip. Kaya ko nang magdesisyon para sa sarili ko, Mama. At isa pa, hindi nyo ginagampanan ng pagiging magulang nyo sa akin kasi puro na lang trabaho at utang ni Papang iniisip nyo. Kaya wag nyo na rin pakialaman ang ginagawa ko sa buhay ko. Karina, wag mo akong tatalikuran! Hindi pa tayo tapos mag-usap! Karina, bumalik ka dito! Karina! Papadudot aaminin ko na nahuhulog na rin ang loob ko noon kay Anjo kasi naibibigay niya ang mga bagay na gusto ko. Madalas kaming nagmo-mall tapos bawat ituro ko sa kanya ay binibili niya para sa akin. Pakiramdam ko tuloy noon ay mahal niya talaga ako kasi ibinibigay niya ang lahat ng gusto ko. Ganoon naman talaga ang pagmamahal, hindi ba? Dapat marunong kang magbigay at gumawa ng paraan para maibigay ang mga bagay na gusto ng taong mahal mo. Yon ang basihan ko ng pagmamahal noon, Papa Dudut. Kaya naman sa kabila ng hindi pagkagusto ni Mama kay Anjo para sa akin, sinagot ko pa rin ang manliligaw ko. Para sa akin kasi wala nang dahilan para hindi ako sagutin ni Anjo. Kaya lang nang malaman naman yon ni Mama, mas lalong naging madalas ang pagtatalo namin. Palagi niyang sinasabi na hindi kami bagay ni Anjo dahil sa edad namin na napakabata ko pa raw para magka-boyfriend at pumili naman daw sana ako ng matinong lalaki. Matinong lalaki para sa akin si Anjo dahil siyang nagbibigay ng mga bagay na gusto ko. Kaya sa huli, nagdesisyon ako na umalis ng bahay at makipag-live-in na lamang sa kanya, Papa Dudut. Nang makipag-live-in ako kay Anjo, ay nagdesisyon na rin ako na huminto sa pag-aaral ko sa kolehiyo.
Hindi naman madali sa akin ang ginawa ko na yon dahil pangarap ko rin talaga ang makapagtapos at maging isang teacher. Pero paano ko pa gagawin yon kung nakakawalang gana na talaga ang kasama ko sa buhay na si Mama? Wala na siyang ibang ginawa kung hindi ang sermonan ako sa araw-araw ng buhay ko. Tapos parang hindi ko pa nararamdaman ang pagmamahal mula sa kanya na ibinigay sa akin noon ni Papa. Ang focus na lang niya ay magtrabaho at mabayaran lahat ng utang na naiwan nito. Kaya para hindi na kami araw-araw na mag-away at mabawasan na rin ang bigat ng responsibilidad niya, ay ako na ang umalis sa poder niya. Nung una, pinupuntahan pa ako ni Mama sa bahay ni Anjo para sunduin at iuwi. Nalaman niya siguro sa mga tsismosang kapitbahay ang address ng partner ko. Pero naging matigas ako at hindi sumama sa kanya. Sinabi ko na nasa tamang edad na ako kaya kahit na magkabaranggayan pa kami, ay hindi na niya ako mababawi pa. Nagpabalik-balik si Mama at halos umiiyak nang nakiusap na umuwi na ako. Pero ayoko pa rin. Hanggang sa sumuko na siya at hindi na bumalik pa sa bahay ni Anjo para sunduin ako o Papa Dudut. Grabe Karina. Ang sarap ng pagkakaluto mo dito sa adobong manok ah. Mukha nga kasi pang-apat na kuha mo na ng kanin yung nasa plato mo. Pang-apat ko na ba to? Oo, pero marami pa namang kanin dito sa kaldero kaya kumain ka lang dyan ng kumain. Mabuti naman dinagdagan mo ang sinaing mo ngayon. Nung isang gabi kasi na nagluto ako ng ginataang tulingan, naubos mo kaagad yung kanin sa kaldero. Kaya nagdagdag na talaga ako ng bigas na isasaing ko. Ang sarap mo naman kasi talagang magluto. Kaya gusto ko talaga dito na lang sa bahay maghapunan kaysa dun sa labas. Mas magastos na tapos hindi pa masarap ang mga pagkain. Eto naman kanina pa ako binubola. Oh, lalagyan na ulit kita ng kanin dito sa plato mo. Ayun, salamat. Pero alam mo, totoo lahat ng sinabi ko na masarap ka talaga magluto. Palagi kang may special ingredient sa mga inihahain mo sa akin. Kagaya nitong adobong manok. Nilagyan mo ng gatas at pinya. Kaya na ibang lasa. Ganun talaga para hindi laging kapareho ng mga pagkain ng kinakain mo sa labas ang niluluto ko. Ayan din kasi ang turo sa akin ni Mama. Gawing espesyal ang mga niluluto at hinahain na pagkain. Maiba ako. Mabuti naman hindi nang gulo dito sa bahay ang mama mo ngayon. Oo nga Napagod na rin siguro yun sa kakapunta niya dito. Ang tibay din talaga ng mama mo. Kahit halos araw-araw na sumusugo dito sa bahay, hindi na mamao sa kakasigaw niya para pauwiin ka. Mukha na siyang gurang pero mukhang malakas pa ang mga tuhod. Anjo, huwag mo naman sana siyang pagsalitaan ng ganyan. Mama ko pa rin yun kahit madalas na nakakainis talaga siya. Nako, pasensya na. Nagbibiro lang naman ako. Anjo anak, nandiyan ka ba sa kusina? Tay, kayo po pala yan. Oo, ako nga to. Medyo tumaba lang talaga ako at hindi pa nakapag-ahit ng balbas at bigote ko. Hala tay, nakalaya na po pala kayo? Bakit hindi man lang po kayo nagsabi? Pwede naman po kayo makitawag din habang nakakulong kayo, di ba? Pwede nga, pero gusto talaga atang sorpresahin. Kaya hindi ko na pinaalam sa'yo ang paglaya ko. Mukhang nakaka-istorbo yata ako sa inyo ng magandang bisita mo ah. Nako, hindi tay. Si Karina nga po pala, girlfriend ko. Karina, siya naman yung tatay ko. Hi po, Tito. Nice to meet you po. Tatay Leo na lang ang itawag mo sa akin. Kasi hindi magtatagal, magiging manugang na rin naman kita. Sige po, Tatay Leo. Tay, maupo na po muna kayo. Kasi alam ko na pagod kayo sa naging biyahe niyo pa uwi dito sa bahay. Karina, pakikuha nga si tatay ng plato at mga kubyertos niya. Sigurado ako na makakalimutan ni tatay ang pangalan niya kapag natikman niya na tong adobong niluto mo. Naku Anjo, itsura pa lang ng girlfriend mo, mukhang masarap na talaga. Ano pong sabi niyo? Ang sabi ko, itsura pa lang nitong adobo na nasa mangkok mukhang masarap na. Sigurado, mapapakain ako ng marami ngayong gabi. Dahil wala nito sa lugar na pinanggalingan ko Maayos naman ang umpisa ng pagsasama namin ni Anjo.
Mabait siya, Papa Dudut, kahit napansin ko na marami pala siyang bisyo tulad ng alak, sigarilyo at sugal. Siguro nga kasi ay solo naman niya ang pera at bahay niya kaya wala na siyang ibang kailangan na isipin pang gastusin. Kumbaga ay sarili na lamang niya ang iniintindi niya. Kaya naman para hindi ako maging pabigat sa kanya ay inaasikaso ko ang mga gawaing bahay na napabayaan na rin niya noon. Makalat kasi ang bahay niya at tamad din siyang maglaba at magluto. Inasikaso ko ang lahat ng yon kahit na hindi ako sanay. Kasi sa bahay namin ni na mama ay buhay prinsesa ako. Ang pagluluto lang talaga ang gawain na pinaka-tinutukan ko sa lahat. Nakita ko naman na na-appreciate ni Anjo ang effort ko bilang pagiging live-in partner niya, Papa Dudut. Palagi siyang malambing sa akin at may pasalubong lalo na kapag nananalo siya sa sugal. Binibigyan niya rin ako ng pera para raw makapag-malling ako kapag nasa trabaho siya. Kahit papaano ay masasabi kong masaya ako sa unang buwan ng pagsasama namin hanggang sa biglang umuwi sa bahay ang tatay niya. Doon ay medyo nagbago ang ugali ni Anjo, Papa Dudut. Anjo, ito na yung kape mo. Babalikan ko lang yung niluluto ko para sa baon mo sa pananghalian. Nako, hindi ko na mahihintay yan. Anong oras na oh? Saglit na lang to, Anjo. Para hindi ka na rin bumili ng makakain mo sa kantin. Nung isang beses kasi sinabi mo na sumakit ang tiyan mo dun sa binili mong ulam, 'di ba? Oo nga. Pero hindi ako pwedeng malate dun sa meeting ko para sa isang client. Ilang linggo na rin mababa ang benta ko at kailangan ko na talaga makabawi. Bibilisan ko na lang tong ginagawa kong pagluluto sa ginisang munggo. Bakit pa kasi tanghali ka na nagising? Pati tuloy ako muntik nang tanghaliin. Paano? Hindi mo kasi ako ginising. Medyo masama kasi ang pakiramdam ko kagabi. Pero mas maayos na ako ngayon. Nawala na yung ubo at sipon ko. Sabi ko naman kasi sa'yo eh. Iwas-iwasan mo na magpuyat. Kakanood mo kasi ng mga K-drama na dinownload mo sa internet. Naulanan din kasi ako nung isang araw. Kaya siguro muntik na akong trangkasuhin. Kasama na rin yung pagpupuyat doon. Ilang beses na kitang sinabihan na huwag magpuyat. Pero tuloy-tuloy ka pa rin sa ginagawa mo na yan. Yun na lang din kasi ang libangan ko dito bukod sa paglalaba at paglilinis ng bahay. Oh, eto na nga pala yung baon mo. Sige, salamat. Alis na rin ako kasi malapit na ako malit sa meeting namin. Anjo, sandali. Ano? Hihingi sana ako ng pera pang grocery natin dito sa bahay. Akala ko ba masama ang pakiramdam mo? Ba't aalis ka pa ng bahay? Oo, masama ang pakiramdam ko kagabi. Pero okay na ako ngayon. Kanina ang bagal mong kumilos. Tapos biglang okay ka na ngayon? Iba ka rin Karina no? Gusto mo lang yata mamasyal eh. Ano, gusto mong gumastos para sa mga luho mo? Hindi sa ganon, Anjo. Wala na rin kasi tayong stock na mga ulam at kape dito sa bahay. Di ako na lang ang bibili para mas makatipid tayo. Kapag kasi binibigyan kita ng pera na pang grocery, kahit sobrang ko yung bigay sa'yo, wala pa rin natitira kahit magkano. Sinasabi mo ba na ginagastos ko ang mga pera mo sa mga walang kwentang bagay? Hindi. Sinasabi ko lang kung ano yung napapansin ko. Tsaka sinabi ko naman kanina na mahina ang benta ko ngayon sa mga product namin, di ba? Kaya kailangan ko muna magtipid. Sige na, alis na ako. At baka tuluyan pang magkanda leche-leche ang araw ko kapag na-late pa ako. Okay, ingat ka. Ligpitin ko na nga lang muna tong ginamit kong pangluto para hindi masyadong makalat dito sa lababo. Iinom na rin ulit ako ng gamot mamaya kasi medyo masakit pa rin tong ulo ko. Pagkatapos nito siguro unahin ko nang gawin yung… Good morning, Karina. Tatay Leo, gising na po pala kayo. Oo, bakit ka naman umaatras? Pasensya na po, nagulat po kasi ako sa biglaang pagsulpot nyo sa likod ko. Tapos binulungan nyo pa ako sa may tenga ko. Nako, pasensya na rin. Hindi ko alam na magugulatin ka pala. Pero alam mo, kahit parang hindi ka pa naliligo, ang bango-bango mo pa rin, Karina. Sige po, Tay. Aasikasuhin ko po muna yung mga lalaban ko. Sandali lang. Nag-uusap pa tayo eh. Bitawan niyo po yung braso ko! Nasasaktan po ako! Huwag ka na kasing maarte dyan. Alam ko naman na gusto mo rin to kasi malanding babae ka. Tatay Leo, wag po! Ano po? Dahil sabi nang tumigil kayo! Aray! Ba't mo naman tinapakan ng pako? Hoy! Bumalik ka dito, Karina!
Alam ko naman na gusto mo rin ito. Kaya halika na. Huwag ka nang maarte dyan. Halika na dito. Karina! Papadudot yun ang unang pagkakataon na pinagtangkaan ako ng masama ni Tatay Leo. Grabe ang takot na naramdaman ko noon kaya naman buong araw na akong hindi lumabas ng kwarto. Buong araw din akong umiyak ng umiyak at gusto ko na nga sanang tawagan si Anjo at pauwiin pero pinigilan ko ang sarili ko dahil alam ko na stress siya sa trabaho niya. Malalim na ang gabi nang makauwi siya na kaagad kong sinalubong. Amoy alak siya noon at doon nga ay naiyak akong sinumbong ang kahayupan na muntik nang gawin sa akin ng tatay niya. Papadudot akala ko ay magugulat si Anjo nang marinig niya sa akin yon. Umaasa ko noon na paalisin niya ang tatay niya sa bahay pero kabaliktaran noon ang nangyari. Dahil sigaw lang at panlalait lang ang inabot ko mula sa kanya. Sinabi niya na imposible daw na gawin yon ni Tatay Leo sa akin dahil hindi naman daw ako ang tipo ng babae nito. Baka raw inakit ko pa ang tatay niya kaya yon natukso na halikan ako. Muntik ko na siyang masampal noon pero nagpigil lamang ako, Papadudot. Iniwan na lamang niya ako sa sala na nakatulala at umiiyak dahil hindi niya ako pinaniwalaan, Papadudot. Hindi ko alam kung nagkataon lang ba na pagkatapos kong isumbong kay Anjo ang ginawa sa akin ng tatay niya ay tuluyan nang nagiba ang pakikitungo niya sa akin. Naging madalas ang pag-uwi niya ng lasing sa bahay, ang pagiging mainitin ng ulo niya, pati na ang pagbitaw ng masasakit na salita sa akin. Tiniis ko yon dahil mahal ko siya at iniisip ko na lamang na may mabigat siyang pinagdaraanan sa trabaho. Kaya gano'n na lamang ang inaasal niya. Kahit may mga oras na nasasaktan na niya ako ng pisikal, kasama yon sa mga tiniis ko habang doon ako nakatira sa bahay niya. Kaya lang, Papadudot, muling naulit ang pagtatangka ng masama na ginawa sa akin ng Tatay Leo niya. At sa pagkakataon na yon ay tuluyan na siyang nagtagumpay. Malalim na ang gabi noon at sabay na umuwi ng bahay sina Anjo at Tatay Leo. Pareho silang nakainom ng alak pero halatang mas lasing ang partner ko. Nang alalayan ko si Anjo na makapasok sa kwarto ay kagad siyang natumba at nakatulog sa kama. At hindi ko pa man siya tuluyang napapalitan ng damit ay bigla namang pumasok noon sa kwarto namin si Tatay Leo at hinila ako papunta sa may sala. Pilit ako nagpumiglas pero tinutukan niya ako ng kutsilyo at sa takot ko ay tuluyan na niyang nagawa sa akin ang kahalayan na yon, Papadudot. Kinabukasan ay kagad kong sinumbong kay Anjo ang ginawa sa akin ng tatay niya pero parang mas wala siyang pakialam ng mga oras na yon. Huwag na raw ako mag-imbento ng kwento dahil alam naman daw niya na ako ang may gusto kay Tatay Leo dahil sinabi raw nito sa kanya na ako mismo ang umaakit dito. Hindi ako makapaniwala na marinig ko yon mula kay Anjo pero sa kabila ng mga sinabi niyang yon, pinili ko pa ring manatili sa bahay niya hanggang sa maging parausan ako ng 2 demonyo na kasama ko sa bahay na yon. Natakot na rin kasi akong umalis o tumakas dahil sa paulit-ulit na pagbabanta nila. Napapatayin nila ako at ang mama ko kapag tumakas ako at nagsumbong sa pulis. Kaya tinis ko ang lahat ng nakakadiri at kahayupan na ginagawa nila sa akin, Papadudot. Nasaan ba yung pulang polo shirt ko? Bakit wala dito sa cabinet? Parang mas okay pa naman yun kaysa dito sa suot ko na kulay blue. Teka nga, matanong nga si Karina. Karina! Nakita mo ba yung kulay red ko na polo shirt? Karina! Nasaan na ba yung babaeng yun? Hoy Karina! Ano ba? Nasaan ka ba? Anjo! Nandito ako sa likod ng bahay, naglalaba ako. Nandiyan ka lang pala. Bakit hindi ka sumasagot nung tinatawag kita? Hindi ko naman narinig kaagad kasi nga nakasarado yung pinto. Ang dami mo bang dinadahilan dyan? Bakit mo ba kasi ako hinahanap? Hindi ko kasi makita yung red polo shirt ko. Saan mo nilagay? Hala, yung kulay pula na may puti sa laylayan at dulo ng kwelyo? Oo, yun nga. Tiningnan ko sa cabinet pero wala doon. Pasensya na, Anjo. Nandito kasi sa mga lalabahan ko ngayon. Ha?
Eh di ba nung isang araw ko pa ginamit yan? Oo nga. Kaya lang naiwan mo pala tong nakasampay sa may sofa kaya hindi ko kaagad nakita. Kaya hindi ko na isama sa mga nilabhan ko kahapon. Alam mo ikaw, tanga ka na nga, bulag ka pa. Wala ka na nga ibang ginawa kundi ang magpasarap dito sa bahay eh. Tapos hindi mo pa ayusin yung paglalaba mo. Makaalis na nga lang at baka malit pa ako sa meeting ko. Pasensya na talaga, Anjo. Wala naman ang magagawa yung pasensya mo. Siguraduhin mo lang na maayos yung pagkakalaba mo sa mga damit ko. Kung hindi, talagang tatama ka na sa akin. Diyan ka na nga! Init na naman ang ulo ni Anjo. Siguradong mahina na naman ang benta niya sa mga produkto nila. Kaya sa akin na naman niya naibunto ng inis niya. Ay, grabe pa naman ang init ng panahon ngayon. Tatay Leo! Itiwan niyo nga po ako! Huwag ka nang maarte dyan. Tatay Leo, ang init-init po tsaka may ginagawa ako dito. Iwan mo na lang yan nilalaban mo at doon na lang tayo magpainit sa kwarto ko. Halika na. Hindi po pwede dahil magagalit si Anjo kapag hindi ko nalaban ang mga damit niya dito. Wala akong pakialam. Mas intindi mo ang galit ko kapag napikon ako dyan sa kaartehan mo. Halika na. Sumama ka na sa kwarto ko, Karina. Ayoko nga po! Bitawan niyo po yung braso ko! Gusto mo ba talaga dumugoy ang bunganga mo? Ha? Halika na kasi, Karina. Bitawan niyo po ako! Nasasaktan na po ako! Mas masasaktan ka kapag nag-inerte ka pa dyan. Sumama ka na sa akin. Bilisan mo! Sabi ngang ayoko nga po! Ayoko na! Ayoko na! Aray! Karina! Itigil mo yung paggampas mo sa akin ng balde! Pagod na ako sa inyo, magtatay! Ano ba? Pagod na ako sa mga kababuyan na ginagawa niyo sa akin! Kaya hindi na ako papayag na magalaw niyo pa ako ulit! Hindi na! Papadudot diring-diri na ako sa sarili kong katawan sa bawat araw na lumilipas na nasa bahay ako ni Anjo. Lalo na at hinayaan ko silang mag-ama na gawin akong parausan. Si Anjo sa gabi at si Tatay Leo naman sa umaga. At mas masakit ang ginawa nilang pangmumolestya sa akin kapag nakagamit pa sila ng droga. Kaya sa tuwing mag-isa ako sa kwarto at umiiyak ay naaalala ko na lamang si Mama at kung paano siya nagsumikap para mapag-aral ako. Kasabay pa noon ang pagbabayad sa mga utang na naiwan ni Tatay. Gusto ko na talagang umuwi sa kanya noon pero parang wala na akong mukha pang maihaharap sa kanya. Dahil ako na mismo ang pumili sa malupit na kapalaran ko. Isa rin yon sa mga dahilan kung bakit nanatili pa rin ako sa bahay ni na Anjo, Papa Dudut. Pero lahat naman siguro tayo ay marunong mapagod. Lalo na kapag masyado nang masakit ang mga pinagdadaanan natin sa buhay. Kasi nagising na lamang ako isang araw na hindi ko na kayang tanggapin ang kababuyang ginagawa sa akin ng mag-amang kasama ko sa bahay. Kaya naman sa muling pagtatangka sa akin ni Tatay Leo habang naglalaba ako, hindi ko na napigilan ang sarili ko na manlaba ng araw na yon. At pagkatapos ko siyang paghahampasin ng balde hanggang sa matumba siya, kagad akong kumaripas ng takbo palabas ng bahay. Lakad, takbo ang ginawa ko noon, makalayo lamang sa bahay na parang naging impyerno para sa akin. Huminto lang ako nang maramdaman ko na tuluyan na akong nakalayo, Papa Dudut. Sakto naman na may nakasalubong ako na naglalakad na isang masayang pamilya. May tatay, nanay, kasama ang 3 nilang mga anak. Habang lumalampas sila sa harapan ko ay narinig ko ang pagkukwentuhan nila ng masasayang nangyari sa kanila ng araw na yon. Naluha ako habang pinagmamasdan sila hanggang sa makalayo na sila sa kinakatayuan ko. Sa sobrang bigat nang nararamdaman ko ay nakita ko na lamang ang sarili ko na nakatayo sa harap ng pinto ng bahay namin ni Mama, Papa Dudut. Oo, papunta na ako dyan. Darating ako kaya wag ka nang sumigaw kasi naririndi na ako sa boses mo. Malilate lang ako pero darating ako para palitan ka sa pagbabantay dyan sa Tiangge. O sige na, ibababa ko na tong tawag kasi palabas na rin ako ng bahay. O bye na. Karina?
Mama, Oh, anong ginagawa mo dito? pwede po ba akong pumasok muna sa loob? Bakit pa? Kusa kang umalis, di ba? Tapos ngayon bigla mo nalang gustong pumasok uli dito sa pamamahay ko? Mama, please. Papasukin niyo po muna ako. Gusto ko po kayong makausap. Ay. O sige, halika na. Pumasok ka na dito. Salamat po. Ano bang gusto mong sabihin? Bilisan mo at may trabaho pa ako na pupuntahan. Mama, sorry po. Para saan? Ginusto mo namang umalis dito sa bahay na to, di ba? Ginusto mong umalis sa poder ko. Nagkamali po ako. Sana po mapatawad niyo ako, Mama. Tama ka naman sa mga sinabi mo nun. Wala akong kwentang mama para sa'yo. Kaya mo nga ako iniwan, di ba? Kahit nangako ka na magtutulungan tayong dalawa dahil wala na ang papa mo. Pinagsisisihan ko na po yung mga sinabi ko sa inyo. Alam mo, Karina, hindi ko maintindihan kung saan ba ako nagkulang sa'yo. Ginawa ko naman ang lahat para maigapang ang pag-aaral mo at maibigay sa'yo ang pangangailangan mo. Pero bakit hindi mo yun makita? Bakit puro pagkukulang ko lang sa'yo bilang mama mo ang nakikita mo? Mama, nagkamali po ako. Naging makasarili po ako. Narealize ko na po lahat yon. Hindi ko dapat sinabi sa inyo ang mga bagay na yon. Dapat tinulungan ko po kayo kagaya ng mga pinangako ko sa inyo nung mawala si Papa. Dapat naging mabuting anak po ako sa inyo. Oh, Karina, bakit ka lumuluhod dyan? Mama, sorry po. Patawarin niyo po ako. Ngayon po na-realize ko na hindi ko po kayang mawala kayo sa buhay ko. Na dapat nakinig po ako sa inyo dahil mali po ang lahat ng bagay na naging desisyon ko sa buhay ko. Sorry po, Mama. Sorry po. Tahan na, Karina. Huwag ka nang umiyak at huwag ka na ring lumuhod sa harapan ko. Mama, maniwala po kayo. Nagsisisi na po talaga ako sa mga sinabi ko sa inyo. Sorry po kung nasaktan ko kayo dahil sa mga ginawa ko noon. Sorry po kung naging sobrang pabigat ako sa inyo. Sabi ng tama na. Huwag mo nang isipin yon at huwag ka na ring umiyak. Hindi naman talaga kita matitiis kasi anak kita at mahal na mahal kita. Mahal na mahal ko rin po kayo, Mama. Salamat po talaga. Tumahang ka na kasi ayoko nakikitang umiiyak ka. Teka, bakit parang ang laki ng pinayat mo? Saka ano to? Bakit may mga pasa at sugat ka dito sa braso at leg mo? Napakagulo rin ng buhok mo. Ano ba nangyari sa'yo? Sina Anju po at ang tatay niya. Pinagsamantalahan po nila akong dalawa. Ha? Paulit-ulit po at halos araw-araw. Sinasaktan po nila ako. At kanina lang po ako nakataka sa bahay nila. Mga walang iyang yon! Napakahayop nila! Paano nila nagawa sa'yo yon? Mga demonyo sila! Mama, natatakot po ako. Baka puntahan nila ako dito sa bahay. Baka patayin po nila ako, Mama. Huwag ka matakot, anak! Hindi ka na masasaktan ng mga hayop na yon! Nandito si Mama at kahit anong mangyari, hindi ka na nila malalapitan! Pangako yan! Hindi ka na masasaktan ng mga demonyo na yon! Papadudot ang buong akala ko ay hindi na ako mapapatawad pa ni Mama. Handa akong tanggapin noon ang sampal, ang masasakit na salita mula sa kanya pero hindi niya yon ginawa sa akin. Siguro nga ay totoo ang palagi kong naririnig na walang magulang ang matitiis ang kanyang anak. Pero hindi lahat ng pagsusumikap at sakripisyo ng magulang ay nakikita at na-appreciate ng isang anak. Kagaya na lamang ng nangyari sa amin ni Mama. Wala naman talaga siyang ibang ginawa noon kung hindi ang magsumikap para sa akin. Hindi madali ang maging single parent pero
Ayun siya at pilit na kinakaya ang lahat. Samantalang ako ay walang ibang ginawa kung hindi ang baliwalain ang pagsasakripisyo na ginawa niya. Papadudot ng araw na yon ay tuluyan na kaming nagkaayos ni Mama. Hindi na ako umalis pa sa bahay niya dahil pakiramdam ko ay safe na safe ako kapag kasama ko siya. Hindi na rin siya pumasok noon sa trabaho at nang matapos kong ikwento sa kanyang lahat ng dinanas ko sa bahay ni Anjo, ay halos maiyak siya sa sobrang galit na nararamdaman niya. Hindi siya makapaniwala na nagawa yon sa akin ng 2 demonyong nakasama ko sa bahay na naging malaimpyerno para sa akin. Kaagad kaming pumunta sa barangay noon para magsampa ng reklamo pero wala na rin sina Anjo at Tatay Leo sa bahay nila nang puntahan ng mga tanod. Tuluyan na silang nagtago nang maisampa ko na sa pulisya ang kaso ng pangmomolestya nila sa akin. Nung una natakot talaga ako kasi pakiramdam ko ay nasa paligid lamang sila, Papa Dudut. Halos hindi ako makalabas noon ng bahay dahil baka bigla na lamang may sumaksak sa akin. Kagaya ng palaging pananakot sa akin ni Tatay Leo. Pero hindi nga nagtagal, tadhana na rin ang gumawa ng paraan para makamit ko ang hustisya sa kasamaan na ginawa nila sa akin. Dahil nakarating sa akin ang balita na parehong nasawi sina Tatay Leo at Anjo, kasama ang iba pang adik sa bypass operation na ginawa sa lugar na pinagtaguan nila. Malapit lang din yon sa lugar namin at may kakilala kami na nakatira doon kaya nakarating sa akin ang mga nangyari. Sapat na yon para sa akin bilang kabayaran sa ginawa nilang kahayupan at minsang pagsira ng buhay ko. Laking pasalamat ko na lamang din talaga at hindi nagbunga ang kahayupan na ginawa nila sa akin. Papadudot sa kabila ng mabibigat na pangyayaring ito sa akin ay nagawa kong muling bumangon at magpatuloy. Bumalik po ako sa pag-aaral at nagawa ko ring makapagtapos. Ngayon ay isa na akong ganap na guro at sa bawat estudyante na natuturuan ko. Palagi kong pinapaalala sa kanila kung gaano kahalaga ang tungkulin ng magulang sa buhay ng isang anak. At dapat lahat ng sakripisyo na ginagawa nila ay palagi nating pinapahalagaan at sinusuklian. Dahil lahat ng yon ay para rin sa kabutihan at hinaharap natin. Salamat po Papa Dudut sa pagbasa ng sulat ko at sana'y nakapagbigay din po ng aral ito ang kwento ko sa ating mga kabarangay. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Karina. Mga kapuso, mga kabarangay, hindi madali ang mawala ng minamahal sa buhay. Lalo na kung nasanay tayo na palagi silang kasama. Pero madalas kasi na parte na lang din yon ang pagsubok na ibinibigay sa atin ng Poong May Kapal para maging matatag tayo. At mas ma-appreciate natin ang ibang tao na nasa paligid natin. Kagaya na lamang na nangyari sa letter sender natin na si Karina. Sa pagtalikod na ginawa niya sa mama niya, isang madilim at masalimuot na kapalaran ang hinaharap niya. Parte na rin siguro ng mabigat na pinagdaanan niya dahil sa pagkawala ng papa niya. Ang humanap ng kalinga at pagmamahal mula sa ibang tao hanggang sa tuluyan na niyang nakalimutan ang lahat ng pagsasakripisyo ng mama niya para sa kanya. Yun ang dahilan mga kapuso kung bakit siya napahamak sa kamay ng mga taong akala niya ay magbibigay sa kanya ng tunay na pagmamahal. Pero hindi naman naging huli ang lahat para kay Karina dahil natagpuan niya pa rin ang daan pabalik sa mama niya na kailanman ay hindi nagbago ang pagmamahal para sa kanya. Kaya mga kabarangay, kung may oras man na hindi tayo mabigyan ng mga magulang natin na mabili ang mga bagay na gusto natin ay huwag sana tayo magtatampo sa kanila. Ano po? Huwag sasama ang loob natin dahil kailanman ay wala silang hinahangad para sa atin kung hindi ang mabigyan tayo ng magandang kinabukasan. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories #1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever!
Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.